Hello guys, welcome back to my YouTube channel. It's me again, Di Familia, and my video for today's is I'm going to try this. Para hindi ko siya naintindihan guys, kimchi lang yung nakalagay. So, susubukan ko muna itong kimchi. At pag kinulang ako guys, kakainin ko ulit. Ayan, so inopen ko na siya kanina guys. So, ibababad ko muna siya ng 3 minutes daw, guys. So, magantay kayo ng 3 minutes. Ayan, guys. Let's start with Bismillah. Bismillah. Ito, guys. Fried chicken. Ako lang po yan gumawa. Guys. Nasaan fried chicken? Let's take it. It's spicy. Everything's spicy again. Kain lang tayo guys. Ayan. So, masarap yung ano niya, pagkaka-crispy ng tawag dito, balat niya. Nice one. Can I try? Pretty spicy, huh? It's spicy. Guys, tingnan nyo guys, bird eye chili sauce, manghang. Okay na sa akin yung ano, yung kinatsi. Okay na sa akin itong chili sauce. Nakapalaban naman ako sa kahang nito. Pero ito guys talagang gusto kong tikman kasi kimchi. Meron na bang 10 minutes guys? Itong noodles ko. Pwede na siguro na. Itong mga kinakain namin guys, mga blessings to na galit sa mga kaibigan. Yan, sige, give me one. Just take it up from here. Ito yung siguro to. Kasi mukhang, ano man siya. Wow. So yan guys. Diba? Diba? Guys. Pero parang mainit pa siya guys. Amoy noodles. You finish already? Come na. Sit with me. Here. So, walang istorbo sa akin ngayon guys kasi tulog na si Bebe Loves ko.
Kaya, i-enjoy ko tong aking mumukbang again. So, harap. Ay, sorry naman. So guys, pag pinulang ko dito, open ko, ina-try ko ulit yung isa. Sabi ko, dalawa kami. Sarap ng camera. Kaso nahihiya daw siya guys. Ulit-ulit. Masarap siya guys. Yan siya guys. Red kimchi. Which one is spicy? Which one is spicy? This one, ah. This one. This one. Same thing. Because they said they put garment spicy. Sarap siya guys. Mukhang mapapaisapat talaga ako nito. Basta. Ay dahil, sabaw na lang tira. So I think, I'm still going to eat one more cup noodles. Ay guys. Ayan siya. Sabaw na lang talaga tira. So I'm going to taste this. Ayan guys. Ito ba? Ayan. Ayan siya. So habang magkanta tayo ng chili mix,
very smart guy. Nasunog guys. Ito, prito ko kanina. Kaya natin bubutin natin yung buto. Ating chicken guys. Gusto talaga kasi sarap paglutong bahay. Ano dadalhin? Okay. Ako po, parang nakaramdam na po ako ng pagkabusog. Huwag naman sana. Kailangan ko pang busin to. Mas masarap yung kimchi guys. So guys, we're almost finished. Makakalipas guys.
So, yung kimchi guys, hindi siya manghang. Pero ito yung manghang. Yun. So, I'm done. So, this is my vlog for today's guys. At thank you so much. Again, thank you so much sa pagsama sa akin. Sa pagsuporta. We're gonna see you on my next vlog. Thank you so much. Bye-bye.